What's up mga kasisero? Ang dami namin nabili pagkain dahil meron kaming bisita na naman ngayon at galing pa siyang Australia. Kailangan naman si Otto. Otto. Hi guys, my name is Otto. Endorse ko na rin yung buong pagkakataon na How I Got the Girl. Lalagay natin ito Yan ni Paul Chester. So, bumili kami ng sisig kay Milas, crispy pata dito lang sa kanto namin at ano pa to? Ano to? Freebie. Hindi nagdakan kasi parang naligaw lang yung order. Tsaka topat bago. Samahan niyo kami kumain, let's go! Tara, tayo! Go. We'll pay for this food in Jesus' name. Amen. Amen. Pwede tayo magkamay kung gusto niyo. Dahil galing to kay Milas, ang pangalan kasi nung resto nila, Milas Topat Bago. So, umpisa natin sa Topat Bago. Pero marami nagsasabi masarap ang sisig. Siguro si Otto na lang magsabi. Kinakain ko ng sisig. Steak fried sa sisig. Personal din sa akin. Hindi naman. Nabigalit ako tumigil ng sisig. Nilalagyan ng itlog. Ang tawag yung nilalagyan ng itlog. Mga ganun. Saka mayonnaise. Ngayon, mga kausi, wala pala kaming toyo mansi. Hindi namin ng mansi. Ito, okay lang. Kaya mo. Tama to. Tatay, ito, bagong buhay. This is work. Bravo. Medyo na bagong ka bisita natin kasi nando kasi to. Pumunta kami ng Angeles. Kailan pa uling nandito? 20... Bin? Hindi ng pinya. Nagkita pa tayo sa ano? Napasi. Dito sa Pilipinas siya. Akala ko dito sa Pampanga. Sarap nga pala talaga ng ano, kababoy. Ano natin? Dapat magpalilaw. Nagkaka. Ang sarap ng sisig. Ngayon lang rin ang nakakain. Hindi nakapit pa naman. Hindi ko pa natikman to. Milas. Tinagdakan. Libre kasi. Bonus lang to eh. Sarap talaga yung kababoy. Ano yun yung pangalan nila? Milas Baboy. Yung natikman yung pakusalan. Kaya wala rin. Hindi patak ako. Wala lang oh. May nakakawin ko kayo. Uy! Sarap! Sabi ko kanina kay Jess, ano ba kayo ni Otto? Sabi niya, wala ginakain. May kayo nga pala. Sarap na to. Sarap naman. Lalo na libre. Hindi libre pati napalit. Wala sa order din eh. Hindi, baka napalit yun. May nawawala Dalawang sa order sisig natin. yung order natin. Dalawang sisig na rin. Oo nga no. Dalawang sisig kasi yan. Kaya yung isang sisig, generic. Yung Kasi paano sila magkakapait ng line ng tsura niya, naka-plastic yun eh. Milas, kung napapanood niyo man to. Halalan nyo to. Thank you. Pero special. Nakatikim na ako ng legit na. Dinakdakan sa akin. Wala yung sisig ng Milas. Tara na si Aling Kusing. Iba na yung recipe nila eh. Iba na yung alon nito. Hindi na sa atin. Saka ito, pwede siya sa may gout kasi makakain. Alin? So wala kang atay yan. Yun lang naman. Yun yung ayaw daw ng pira niya. May type. Ayaw daw ng... may atay pa rin. Wala. Ito wala. Ay, yung sisig na yan. May Aling Kusing na yan. Yung luso niya sa ano? Sa supa. Ah, Wala, baka naman oh.
Yung mga matabanda, Pag nag-menu sila. oo, yung menu. Iba yung lasa talaga. Hindi, auto ulit. Ang iba ng soap. Kasi. Ganti. Kasi nagpapanggap pa naman. Pati alak ni Lumi. Red wine, every night. Wine. Eh, ano daw yun? Good for the heart. Good for the heart. Kanin din eh. Kuha ka ba? Kunin mo na yan. Pero ito talaga, gusto ko to. Siyempre. Siyempre. Pilas eh. Refill na natin yung kanin. Ay, walang lamig. Wala walang lamig sa lamig. Wala. Hindi napapansin. Kasi pinalitan yung milas eh. Isip dapat yan eh. Grabe ba yun? Hindi na akong babalik doon. Nahihintay. Bawal pang dali. Ayun. Kung nagbabalak pumunta ba lang, huwag na kayo pumunta. 2 oras yung sigsag. Sak lang yun ah. Wala pa yung talagang papunta. Hindi pa yung bago, 1 oras lang sigsag. Kaya sabi ko sa kanya, mas okay pa yung biglalan. Ganun din naman. Shoutout kay Pupoy! Pupoy! Congrats, Pupoy! Congrats! Happy Father's Day! Ano? May lahat sila dito ng bago. So meron din kami dessert, Pampanga din. Siyempre, dito kami. Nagkamali pa ako dun sa Susie's sushi. Cuisine. Sabi ko, Ang tawag nila sa Pampanga dito, Tibok-Tibok. Sa Tagalog, Mga Mga Blanca. Meron siyang tawag dito. datik. Ayun, latik. Timplahan mo natin. Okay, ano ba? Magwawalis eh. Gawa to sa ano, sa gatas ng malaki. Di ba? Susi. Baba. Ang sarap kumain pa rin. Kain pa! Nasa Dito na ako. pagdulong sa ikasama doon. Sa dessert. May inaalala akong kumain ngayon. Creamy. Nakakaba to. Susie's Cuisine. Shout out. Kaya mga ano, line up ng Pampanga. Milas, Susie's, Kanyas. Actually, may Natalians pa eh. Kasi buko banda naman yun. Desserts na yun. Meron pa tayong ano, yung Lily's Pizza. Ano ba yun? Actually, bago naman. Sila na yun. Sila na. Wala Wala na. na, dauna na. Susunod namin kayo susudurin. Lily's. Pero mga ano, sa Lagas, ihaw-ihaw. Yan. Pagkain na dito. May bisita. Sa Clark naman, binulot siya naman ang Kakain ka ng singles. sarap doon, Andy. Ginaan natin kanina. Yun yung mga sisig na totoo talaga. Walang mayonnaise, walang itlog. Tapos inano lang yung binabal sa suka. Kaya nga sisig kasi maasim. Actually, yung story ng sisig, salad lang doon. Salad. Hanggang sa lagay mo siya. Tapos, Yan, trivia yan ha. Trivia. sisig na salad. Karne tayo laman ng contest. Spanish. Ah! Sisig. Okay. Kaya nga weird daw kasi yung suka, vinegar. Dami daw nila yung sisig na yung pito ng mga kapal. Sabi kasi yung gera, yung mga baboy na kinakata, yung ulo, hindi ginagamit. Dahil maparaan yung Pero mga hindi pa kapal, iniinit. niluto nila. Iba yung luto na. Kaya siya Si Aling Kusing naman, nasunog niya lang yung barberie niya. Yun ang sabi. Tapos pinamigay niya sa kapitbahay.
naging hit na. Siya na yung sisig ko yan. Pinenta niya. Kasi isisig. Pero sa amin, laki ng pinya lang sa dinagdagan. O kaya may claim din yung mga ano eh, yung mga Halos pares Sa na kanila kasi. galing. Nag-originate. Halos pares na. halos parehas kasi. May ginger na isa. Usap ko pagkain. History ng pagkain. Eh, wait ako kumakain. Kasi hindi pa sa amin, pero makikita natin. Baka sakali mo kung saan. Ano ba yun? Mani! Dahil home base na daw siya. Madalas siyang naiinim sa harap ng computer. Mani. Saka, ano to, parang ano lang to, wishi. Sweet rock. Rappers. Hindi ko alam. Family. Masarap yung mix nila. Hindi ko pa natikman yung bani. Paborito ko dito. Iba daw yung lasa ng mani kapag nakapakang. Saka ano, Parang java. Tsaka pangalan. Nagkakaroon.